Aning ultimate food trip sa Iloilo full video. Bisaya lechon manok. Subuo. Makita niyo dire ang few of the best food spots sa Iloilo City. Sama aning ilang sikat na priskong seafood paluto. Siguro, lami ito diri may pagka-timpla. Aside sa timpla, indot ang vibe. Mga pambaton nila ng mga sabaw. Linaga, pata, sa isa ka kanana napapapawaw jud ka. Mga sulod nila ng mga legendary pamahaw. Nasya ka na murag medyas ba? Wow, grabe. Uban pang mga kananan, wa pagyud kaayo na ilhan. Tinatawag na uterus ng baboy kung Sa saan babae, ay yung piglets lumalaki sa loob ng tiyan. Tikman nga natin if may mararamdaman ba tayo. sige, cheers. Maong tanawan ng video aron makibaw mo sa kanindot mga pagkaon ng naa ni Iloilo. Dol, welcome to Iloilo City. Usa ka syudad nga puno sa kasaysayan, kultura ug grabe kalamian ng mga pagkaon. Sikat ni siya sa iya wide variety of dishes, sugod sa street food hangtod sa iconic comfort food sama sa batchoy, linaga ug uban pa. Kung food trip ang hisigutan, klaro kayong Iloilo is one of the food capitals sa Visayas ug karon ato na sugdan ang kaon ug laag diri sa gwapa nga syudad ni Iloilo City. Excited ako. Daghan jud nagingon ako nga moari Iloilo kay daghan labi. Let's go. Siyempre magsugod tag pamahaw sa pinaka-iconic nga legendary kapihan na traditional pugid kaayong paagi sa pag-serve og kape. Nasya ka na murag medyas ba? Wow, grabe. Ug siyempre mamahaw ta og legendary batchoy since 1940s. Wow, lapas batchoy. O siyempre mo ato patag isa ka pamahawan nga hidden gem ug hole in a wall na pamahaw nag-serve og breakfast ultimate meals, scrambled egg. First time ko mag-scrambled egg sa Iloilo City sa Lapas. So, cheers. Ug mukaon ta og lamian na traditional way nga laing paagi pod na bibingka diri sa Iloilo City. May grated malagkit at grated buko. Oo. So amo ni sagol niya, ibutang niya diri gamay sa green na ano. Oo. So na siya pagkaputo nga texture sa likod. Pero pagabot sa front, nade ang cookie texture. Imo ang tanaw ng video kay grabe kanindot jud nga food adventure diri sa gwapang nga syudad ni Iloilo. Kung mo travel kag Iloilo di ka mohunong diri, Nasya ka na murag medyas ba? Wow, grabe. aw murag kulang jud imong biyahe. Kay diring dapita makapukaw jud sa imong kalag-ilang kape. Nalami. Kay legendary coffee ni sukad 1940, ginahimo pagyapon sa traditional nga paagi gamit ang sack style filter. Indot kay tanawon kadagan kay mga baso ug tasa sa ilang mga suki. Klaro jud kay mga tawo nga pirmi mo ari diri. Aside sa kape, napot sila lain mga lami ug mga putahe. Sila silog, puto, at tinapay nga bagay kay isabay. Welcome to Iloilo City. Ug atong first stop nata diri sa Mads Cafe. Sulod sa Lapas Market, Lapas, Iloilo City. Kung kumuari ka sa Iloilo, mas try jud ni diri Kay gutom naman mamainit sa ta. And welcome sa Match Cafe. Match Cafe, it was established by my lolo, grandfather. So may dishes na kape. Nakita mo yung traditional way of making coffee. So ganun pa rin ever since? Yes. Since lolo. 1940. 40. Grabe, no? Tapos yung colador and tacore, di ba? So that's a Spanish way of making coffee. Very raw. Coffee, hot water, and the process. Yung coffee natin, you can choose from like may gatas or wala. With milk or no milk. Tapos yung blends, we have the blends. Strong, the regular, then the mild. Nice. And then we have flavors, but yung base ng flavors natin, still the signature coffee. Nice, thank you. Ano pang meron aside sa coffee? And we offer like local delicacies here. Iloilo lang talaga. Alam mo, Okay. malagkit, we have the bitsuko here, the pandesyosa, Wow. the puto puti. Diba? Sir, anong oras kayo magbukas dito? Anong We open at 5:30 a.m. hanggang 6 p.m. Every day. Same sa time sa new location soon. Yes, sir. Thank you so much, sir. Such an honor. God bless your business. Yeah, Gutom thank na you. ako. Thank you po. And nice to have you here. Such Welcome an and good honor. luck also. Thank Okay? you so much. Sure. Bait ni sir. Grabe. Nasya ka na murag medyas ba? Inani, gidi yung now. Oh, grabe ka idol niya eh. Ano nga version na gatas. Siyempre, butangan niya tubig gamay na dark.
roast or black coffee. Grabe kalami ani. The first day na to diri sa Iloilo, syempre start with a bang. Ug mao dyan ang sikat nga Mads Cafe. Syempre na ilang kape puro. Sa unang buhaton nato, syempre tilawon sa nato ni ilahang local donut, murag sweet side nga donut. So nindot sa niyang style kay mura siya kanang caramelized. Gibutangan siya kanang butter, toasted gamay. Ay, kalami siya. Kami siya. Buttery. Dahil pagka-milk gamay na ang sugar dito. Kailangan ko siya yung dough kay soft. Ay, spongy siya. Karon, namin tamis sa itong palette. Sila na ito ilang strong. Marag kape Americano style. Cheers, mga gini. Kalami. Perfect ni sa mga coffee lover ba? Grabe. Di siya yung na grabe ka isog. So yung grabe. Medyo milder lang siya na black coffee roast. Ginawa ko siya yung bean. Naadyo dito ang pagka-smoky ganiya. Di siya yung na fruity. More siya earthy nga flavor. Perfect na ipare sa imong tamis nga pan. Bansin yun ako dali. Daghan yun kayo mga rin. Yung mga suki nila, nakitaan ko na ako. Stricto yun sila. Ganahan yun sila ilang cup. Hindi na nga kapangalan ito silang cup. Napon sila idiri tapa. Rice meal. Huwag kaso. Kahumot silang tapa. Oy, ug syempre, more siya top silog. So ilahaning version, excited po. Perfect daw kuno ni. Sa atong gikuha nga ilang signature nga coffee plus gatas. Kalami. Kanang bitaw hilig og mga latte. Kani ang para sa imuha, na pagka milky. Isog po ng roast. Grabe bay. Dol dili ra man day experience ang nindot dire. Nindot man sa day ay ang ilahang mga produkto. Excited ko silang tapa, sanitize pag kailang kutsara tinidor. Typical tapa, lami. Nangos tapa. Kaya pagka-livery nga taste. Lami si kailang garlic. Karon parisa nato ni og itlog. Ako, parang siguro itlog. Mo nang gibento nilang top silog. It comes together gina sa tanan. Dol gabi ka nindot sa itong first stop diri sa Iloilo City. Nindot ako sa experience. Lami itong breakfast. Intero adlaw active na ta. Excited na ko. May-witness o mo-discover o mga lamian ng mga pagkaon. O mga namit ng mga pagkaon di sa Iloilo. Hanap na po taglain na food trip diri. Let's go. Tiwas ako. Ato na dyan natilawan ang the original o kinadugayan na lapas batchoy sa Iloilo. Muna gid ni ang pinakalami na batsoy gid ay. Kani man kag since 1938 pa naghatag painit busog kalipay sa mga Ilonggo. Ang kuyugi ko ninyo mukaon sa ilang overload batchoy na version. Wow, lapas batchoy. Naradated diri sa Decos Original Lapas Batchoy. Diri sa Lapas Public Market, Iloilo City. Doon rin sila sa Mads Cafe. Aning lugar diri, tapos sila puto. Nindot pare sa Batchoy, wala dyan mo pasmo. Makita niyo diri, mo ni siya ang the father of all batchoy. The original, si Sir Federico Deco Gillergan. The Lapas Batchoy dish was invented by Federico Deco Gillergan Sr. in 1938 in Iloilo City. The soup later evolved into its present form which has become Iloilo City's most popular dish. First generation na, then ang second generation, yung anak, na dila si Sir, nakuhaan siya ni Miss Corina sa Rated K ata ni, it's 2010, pagkukuno na kay MJ, especially Jessica Soho. Then naapoy mga celebrities, mga high profile. Pure na sa mga bisita nila ng mga high profile. Siyempre naapoy ng mga sikat na mga vloggers, mga bisita. Ipakita na ako nimo kung idol nga gwapo si Erwan na sila dire. Uban ng mga vloggers, so pinaka-idol sa tanan mo na. Oh, di ba? Bisita na gid siya pinaka-idol sa tanan. Mo na yung story, then mo nilang menu. Kita nilang menu ha na sila extra Mickey, extra miswa bihon. So basta pwede lang ka mag-order, mag-request lang ka o overload. Unlimited na ilang sabaw ha. Pwede rin ka mag-order. Siyempre, nasa sila puto. Tag 30 pesos lang puto. Katong iputos, ibalot. So, mag-open sila from 6:30 a.m. to 6:30 p.m. every day. Same sa new location nila sa New Lapas Market or Public Market. Sa new nila na building. New location nila this month of December soon. So, for sure, after aning a video, pag-vlog na ako, naanas sila sa Pikas. Tanaw ta silang kitchen, basta mo alaw niya sila ba? Pakita ang ilahang sabaw. Let's go. Okay.
ako mag food trip magani ko si Asa para sigurado gyud nga safe jud akong tummy, safe jud akong gut, always jud ako dala-dala akong Live 3R by Eat3. Kaning Live 3R usa ni siya ka supplement nga ibutang nimo sagol nimo sa imo drink para mahilis, soft drink nga yung glasa, lemon of juice. Ang purpose na niya mo ni muhatag ug mo aid sa akong digestion, make sure nang detoxify ang mga hugaw sa akong tiyan, naalagaan niya ako mga internal organs na walay hugaw, mo-prevent siya mo formulate any mga bati nga mga tabo sa imong tiyan sama sa mga bato or bati sa imong kidney. So mutabang siya neutralize sa acidity sa imong tiyan. So kaninom na ko ani 2 to 3 times na gid ko magpoop sa isa ka adlaw. Mo na kung paninyo suwayan na ninyo ang Live 3R. Ganamong order namin discount if you use Hydol code silang website. Visit their website and Facebook page for more details. More Mountain Joy. Dol, naa na gyud ang atong original, the original batchoy diri sa Iloilo City since 1938. Naa na sa kutubangan. Ang pinaka-overload akong gikuha, siyempre gitangtang ginato tong jacket kay ngano, init ni siya, bakbaka ni. Ato siya hydrate. Ha, hydrated naman na. Oh, pa-hydrate ko man nimo. Ay grabe. Lahi ra gid ang original bay. Ingon lang nato, grabe ka lasa. Ang broth grabe ka rich. Wag na tanan lasa sa broth. Kanang to pilit tanan sa imong baba ang mga lasa. Lasa sa sibuyas, sa garlic, lasa sa unod. Wow, lapas batchoy. Grabe ka lami. Dahil everyday makakilaw ta authentic na batchoy da. Sa atong buhaton, butangan nato siya og soy sauce, added flavor. Lami naman siya pero butangan daw kuno nato gyapon. Kaya naman di uban na ganahan para ma-experience po nato niya. Syempre pepper. Ato ng kutsaraan. Wow, cheers eh. Enhanced flavor naman niya. Pwede na dili butangan, kalami na kayo. Mati pa ni ate, pwede na gid kuno dili na butangan. Depende ra kuno. Pero kalami na kuno daan. Sigurado gid ko nga. Sinuod yang gingon. Karon is tilaw nato ilang puto. Mo na ito sagol. Nakanindo siyang puto. Interesting kay yung ibutang aning dahon sa saging, gihigot pag yun. Presentation niya, grabe kanindot. Reveal. Wow, naara. Wap, grabe niya ka-moist yun. Moist kay ang puto. More isang bingka. May kahawig, bingka. Lamig daw ko nung sagol sa kuan, batchoy original. Kaya nga no, para mo soak jud ang juice. So atin itong buhaton, anaw na to. Kani, butangan akong puto, butangan akong noodles, ug sangkap. Di ka magmahay kung mari ka diri, promise. Salamat ko sa nag-recommend ako diri. Kay supposedly lahi man batchoy na area akong atuon, pero kanigi daw yung gi-recommend kay original daw. Then lahi daw lasa tinuod gid ay. So way ninyo diri ka magmahay diri sa Decos Original Lapas Batchoy. Mabalhin silang new location sa new nga public market doon ra. Pikas raman na area na arat kilid. Pero at least karon nasuwayan ginato ni ilang temporary nga area nga mao jud naandan sukan. Excited na ko, hanap na po taglain food trip diri sa Iloilo City. Ay namit gid haw. Namit haw. Ato na dyan na adto ang pinakasikat o pinakadako na siopaw na pirmi ginalinyahan diri sa Iloilo. Gasuaso pang ilaw mo na ang isa ka buong nga itlog. Atong suwayan kung ano man jud ginapilahan aning legendary siopaw na kinadak-an. Dani man kag since 1978 pa sila naghatag og bungog kalipay sa ilang siopaw na tinda. Asa kitag meatballs gituhog sa stick. Mong tanawan ning video kay tultulan ta mo sa pinakasikat na siopaw sa Iloilo. Narday diri sa Roberto's, home of the Queen Siopaw, sa JM Basta Street, Iloilo City. Open sila from 8 AM to 5:30 PM from Monday to Saturday. Naaray dine-in na kalanan, daghan na po tayo ng mga lamian. Kay gutom naman, mukhaon na tagnamit na daghan. Dol, so naa ta diri sa sulod, grabe ka blockbuster. Grabe ang pila. So tinuod gid ilang giingon nga pilahan gud ni siya. Ting daghanan. Aside sa pila nga taas kaayo, grabe po day kay kadaghan nga aon. Ginanay gud ni ka grabe ka extreme na ginaari gini nga kananan si Roberto's. May noon gananing yung mga initial pre-order slip. So mag-order na ta og queen size sa pinakadako nila na siopaw og syempre ang ilang unique nga meatball on sticks. So, excited na ko. Tara antos lang sa tapila. So nag-alsa na siya sa next batch. Ay padulong dito. Ay diri sa Pikas kay
Siya tig murag siya ang meatball queen dire. Tig hipos og mga huwag mga mo take og mga order sa take out, tig basta sa mga meatballs, yahan na or mga fries. Finally, after taas-taas nga linya, kita na gyud. Next, oy, tagpila man ang inyo ano, ang queen nga siopaw pinakadako. 180, sir. Sige, isang queen, isang jumbo, meatballs on stick, very unique. Alright, na tong order, tara, let's go. Dol, so ta diri sa gawas, kay grabe so karaghan tao sa sulod. Wala na bakante, so gawas na ta. Unahon na to ilang meatballs. Asa kitag meatballs, gituhog sa stick. Dire-diretso, di ba? Cheers. Okay, kami. Dol, ang ilang meatballs, ingyo na natin, mura siya kikiam, nagimog bula-bula. Na ay Chinese spice nga yang distinct taste, nga crunchy sa gawas. Hindi siya gabi ka chunky sa ilawom. More siya pure gid nga grounded jud siya nga meat nga paste na gid siya sa ilawom. Saan mo na? Grabe na niya ka dense. Dol, next na gyud. Ang iyang pinakadako nga siopaw tawa. Blihan ako ha. 1 2 3. Wow, look at that. Tanawa bay. Magasuaso pang ilaw mo na ang isa ka buong nga itlog na sa ilawom. Diyos ko. Grabe. Wala man siya gumba na. Grabe. Boy, nakalindot niya ba? Nasa bacon. Siopaw nga na bacon sa ilawom. Grabe, lasa niya, engagement, nasa Chinese sausage, malasahan sa nimo. Mao di ay gina-arrange siya kay lamig ang supaw. Wow. Lamig ang supaw niya, grabe, mura siya gumba. Kaya sagol bacon nga crunch. Ug siyempre naa siya Chinese sausage. Di na kailangan ng sauce. Tinood gid ingon nila. Isa ni ka ultimate breakfast legend diri sa Iloilo. One of the best siopaw sa Pilipinas na diri sa Iloilo City sa Robertos. Mo na try niyo sila diri. Mori mo Iloilo City. Must try good mo na gina-vlog sila ginadayo e perting lamia. Ana ta putag lain na namit nga food trip diri sa Iloilo. Let's go. Bulon na nung ko. Black powder rose, butang diri sa sak. Water. Hot water. Hot water. Okay. Wow, sanitize it. Wow, kalami ano, kahumot ano. Since 1980s pa ni nanay gibuhat na. Sugar ni times 2. Nice ka. So para siyang shaved ice Milo. Oo. Butahan siya o gatas alpine food. Yeah. Okay, ma-enjoy na ni Modol, hot or cold weather. Maka-addict. Doon, next stop sa atong food trip, naata diri sa hidden nga kapihan. Nasa sila atong traditional nga coffee style bitaw, aside sa Mud's Cafe, napod sila ilang version. Napod sila refreshment sama sa cold chocolate ug napod sila hot chocolate. Aside ana, napod sila lamian na pamahaw. Mukaon ta tilawan pud nato. Wait, ipakita po nako sa inyo, introduce ang kaning hidden gem nga pamahawan diri sa Iloilo City. Tara, let's go. Excited na ko. Watch this video. Nay, maayong aga mo. Good morning. Good morning. Nay, anong ginagawa mo ngayon? Milo. Ito yung signature Milo, Ice Milo. Yeah. Wow, grabe. Dalawang Milo hit? Yeah. Ice Milo. Namit na kay Duha. Oo. Nga Duha man. Nga Duha man ang Para Milo. magnamit. Mas namit. Oo, Mas yeah. energetic. Yes. Without water. Without water? Yeah. Ay, okay. So yung yung ice na. Butahan siya o gatas alpine full cream milk. Grabe kalapot. Nagpila po na siya na ang Milo. 100. 100 pesos only. Yeah. Okay, ma-enjoy na ni Modol. Hot or cold weather, pwede. O perfect kayo. So, ang coffee ni mo na, anong tagpilay mo yung coffee? 70. 70 pesos ra. Yeah. Ay, mura. Black powder rose. Oo. Butang diri sa sak. Water. Hot water. Hot water. Okay. Wow, sanitize it. So, ang juice niya, nagbuwa-buwa, naggawas. So, gi-filter niya ang mga, naarang finish product ko. Wow, kalami kahumot Since 1980s pa ni nanay gibuhat na. Butahan niya. Gatas muna. Okay, gatas alpine. And then, And then, coffee na. Oh. Doon na. Alright, grabe gipatulo ra yun. Gipatulo ra na ha. Oh my, naanang imuhang coffee latte or coffee with gatas. Okay. Ay, thank you, nanay. Okay. Ay, nay, anong ma-recommend mo sa akon subong pamahaw? Ang i-recommend ko sa imo, scrambled egg with kamatis bombay. Uy, kana amo na specialty na nimo. Yeah. Sige to, namit Oo, na.
Yes. Grabe, excited ako mo inom sa imong ice Milo and Yes. hot coffee. Pwede rin na, no? Okay. And scramble nimo magluto na kasubong. Oo. Thank you. Let's go. Dol, naa na tong ultimate pamahaw dire. Syempre naa na dire ang scrambled egg. Grabe kanindot silang scrambled egg. Grabe siya colorful. Dagan kay siya mga lamas. Syempre naa dire ang puto, naa dire ang katong ilang latik daw kuno. Kaning gamay ay latik og pen nato niya. Syempre ilang signature coffee nga latte nga nay gatas or coffee nay gatas. Traditional way. This one is also ice Milo. Coffee sa hidden gem nga pamahawan. Uy, lahi iyang roast. Nasa siya iyang style sa iyang roast. Wala po diyang bean flavor. Mantilaw na tong black roast no por kani. I think na siya pagka fruity or nutty gamay. Sa iyan ang alpine nga gatas. Lami gyud ang alpine nga gatas. Solid ni nga scrambled egg. First time ko mag scrambled egg sa Iloilo City sa La Paz. Cheers. Bay kalami. Ay, lamian. Shout out di ay. Shout out di ay kay LPU Kids. Usa ka biker or paddler nga vlogger. Si Ma'am, nari dire, nakita mi, nag-meet me, shout out man niya page name. Siya ay nag-recommend aning scrambled egg. O dagan siya gi-recommend po nako ng mga food spots which is watch out yun. Mabuti na pohon. Mga tota. Then kaning scrambled egg recommended. Siya nagbayad ani. Ma'am, thank you so much. Nami siya ba yun? Gabi, luto dyan ang lamas. Luto ang lamas, makamatis siya, natural juices sa kamatis ug mga lamas, ang Bombay. Nanang puto, nakatilaw na taning puto sa batchoy. So kani is ang malagkit. Ano ito ang ilawang be? Reveal. Alright, kita mo na yun. Wow, look at that. First time ko makatilaw ni, usa ka kakanin delicacy diri sa La Paz, Iloilo City. Buko latik siya ba yun? Nya, nasa sticky rice. More siya budbud sa tuwa, pero naa siya buko nga, sige tawag na sa tuwa, iskubado. Ang latik bitang nga buko, na soft siya, gelatinous siya. Nya, naagya po ng crunch sa buko nga meat. Meat siya maka-addict. Siyempre, i-end na to sa ilahang ice cold Milo ba? First time ko makita sa inyo, nani nga paagi paghimo og Milo. Cheers. Perfect dyan ni sa init kayong panahon. Pwede dyan mo kauno ng ice, oh. Siyempre, Milo, Alpine, perfect combination, plus the ice. Maka-addict. Idol kayo ni, kung mawari mga kag Iloilo, ngita ag refreshment, guwapo na pamahawan, ari ka diri sa ilaha. Solid kayo nga food tripa. Must try hidden gem diri sa Iloilo City. Hanap ka po taglain nga hidden gem, wa kayo na ilado sa publiko ug sa social media. Let's go. Namit gid diri bala. Laipod style aning bingka sa Iloilo. May grated malagkit at grated buko. Oo. So amo ni sagol niya, ibutang niya diri gamay sa green na ano. Oo. Mura siya cookie pero dama ang lasa texture sa buko. So na siya pagkaputo nga texture sa likod, pero pagabot sa front, nade ang cookie texture. Dali man kag since 1960s pa sila naghatag og pawala pas mo diring dapita. Pag 5 ang 1 pieces, Pesos. 50 pesos pag 10 pieces. Mong tanaw aning video kay kuyugi ko ninyo mo experience og the best bingka sa Iloilo. Naanday ta diri sa naglaray ng mga bingkahan sa Haro, bang sa Haro Cathedral, Haro Iloilo City. Mismo naaragid sila sa may kilid sa plaza. Kaya human naman tag simba, aw mga ona tag bingka, pero walay likid. Indot ni Kinasin Mountain sa bibingka. Oh, grabe. So luto na siya. Nay part dito nga wa pa kay naluto. So iya na siya magkuha siya bag-o na pod na iya ilunod balik. So kanang naskilid iya na balance tunga. Kaya tunga gyud ang grabe nga luto or init tula niyo eh. So yan na siya ilunod dito sa iyahang. Ilunod na siya. Wow! Punos. Oh, big idol ani nga bingkahan eh. Sa mo ako ganahan basta mosuroy gani kog lain na lugar. Nadyo ko'y ma-experience na the lahi nga way or unique way na pagluto og bibingka. Tana ta ni nanay bi. Pwede mo mag-kotse mo? Pwede man. So nay, so ano ni, amo ni bibingka. Bibingka. Bibingka ng gid sa Iloilo. Oh, special bibingka sang Iloilo. So sa amon ang bibingka sa Cebu, lahi klase. Amura siya puto. Ani inyo, amura siya na ano buko na pan na damo na mga lubak-lubak pa. Oo. Tapos ano kasi may ano na may grated na coconut tapos may buko pa. Ah, may Ay, kuko pa. iba, Oo. So grated siya na coconut plus rice. May rice, glutinous rice pa rin. Sige, kung tagpila man ang imong ano. Tag 5 ang 1 pieces 5. Okay, 5 pesos. 50 pesos pag 10 pieces. So dugay nakagatinda ni bibingkande. Si nanay ang pinakadugay. Si nanay pinakadugay, ana? Oo.
Dol, sa atong buhaton is duha man ka bingka stall ato na bisita, kaning Mountains of Bingka and the legendary Bingka. Unahon sa natong tilaw ang Mountains of Bingka. Ha, let's go. Ya, iputos ni diri ni Miss, ibalin niya diri o na. Iyan ang giplastar padung diri. Na gamay siya na modified cut na lata, no? Tanaw, klaro kay lata, oh. Lata siguro ni sa evaporada ba. Dol, so amo na sa Mountains of Bingka. Wapo yang ko ano, Bingka kay murag sa cookie nga lumoy. Lumuyon nga cookie, ha? May tostado sa front. Lahi no? Naagi siya crunch. Yang texture sa iyang grated nga coconut na factor yun. Grabe ka, idol. Lahi gid ang experience gyapon. Go order ko na 25 pieces. Ay 25 pesos. Next, proceed ka nanay. Nay, mayong hapon si mo. Good afternoon. Good afternoon. Anong pangalan ni mo, Nay? Maret. Marit? Oo, nickname. Hambal nila, ikaw daw ang pinaka-legendary una na nagtinda ng bingka dire? Oo, sa mother ko. Mga 1960s. 1960s pa. Oo. So ang recipe ng mama mo, mother, ganun pa rin hanggang Oo, ngayon. Nakuha namon. So glutinous rice. Oo, glutinous. Tapos ano pang mixture niya? Inang boko, sugar, milk, Eden. Eden? Oo. Ano, cheese? Oh, yes. Nilalagyan mo cheese? Na, Oh, grabe ka ganyan special naman. gid ah. Oo. So napansin ako kasi sa Cebu, yung bingka Iba. namin, tubig. Tubig. So ano siya, parang cream na gatas. O gatas. Sa inyo, hindi siya tubig. So amo ni sagol niya, ibutang niya diri gamay sa green na ano. Oo. So nami ang design sa oven ni nanay para siyang chimney. Oo. So nami siya, amo ni pinaka nami na oven diri. So grabe ka nindot na design sa yung oven. Dol, so amo ni always sold out ang bingkahan ni nanay. So tanawa duha na nila bilin pero naa na diri giputos. Giandam na kaya para paspas ang face. Bingkahan ni nanay, so tilaw na to. Tagpila ni te? 5 pesos ni tawa. So muro gyapon siya, nakanindot is na siya medyo whitish ang iyang ko ano, na. So na siya pagkaputo nga texture sa likod, pero pagabot sa front, na di ang cookie texture, crunch, tostado ug uban pa be. Cheers be. Layra. Sa tungha og likod, creamy na texture. Nagapon ng sticky rice nga lasa. Siyempre, ang buko daogon sa texture crunch sa babaw. No, nag-request ko pinakainit o mas tostado nga naay paig-paig. Kainit. Grabe oh. Alam mi adol. Lahi ang lasa. Mura ka nagkaon jud og kanang bitawng kanang isa ka kakanin nga naay buko nga great sa babaw. Hinana pero smoky, creamy, gwapo kay ang texture bay, barato pa jud kay lami. Kung magsimba, moari kag Iloilo City, mo simba gani ka sa Haro Cathedral, kapita jud ang bingkahan diri kay gabi ka solid. Solid gyud atong pamaaw food trip ani, hanap na pataglain na food trip. Let's go. Dol, in this video, Good for the heart and skin, no? mukhaon tawag exotic mata, utok na sabaw. Grabe namang mata yan. Ito yung pupil, ito yung teacher. Tsaka principal kasama niya. Uban pa mga naglamian ng mga sabaw. Type May natin. perpilya, bindonggo, may heart, mga Uy. kwaho. With love. Diri sa gwapa nga syudad sa Iloilo. Dol na diri sa Iloilo City. Mangita ta og mga lamian na sabaw sugod ta syempre sa isa sa mga sikat na kanana na nag-offer og dako nga bukog kansi sabaw. O muadto pud ta sa sikat nila gipanghambog nila na linaga pata sa isa ka kanana na papapawaw jud ka. Syempre sikat nga sabaw sa molo, pansit molo. O syempre tilaw na to ang ilang exotic na matok. Mong tanaw ni video ipakita na ko sa inyo ang Sabaw Adventure diri sa Iloilo City. Let's go. Doon, first stop sa atong food trip, syempre, atoon yun nato isa sa mga pinaka-the best na Ilonggo ng mga putahe. So, ari kita sa kansi. Then, isa ka kananan nga nag-offer og lamian ang kansi nga overload nga naa na tanan mga makalipay ug makalilisang nga mga laman. O syempre, gihimo po ni siya nga kinasing-kasing kinaay sagol nga heart. Ha? With love. So, mo nang tanawan ng video, kay pakita na ko sa inyo mga unta og lamian na sabaw ug sikat na sabawan diri sa Iloilo City. Let's go. Tinata diri sa Baldosa Street sa Iloilo City, diri sa Inday's Pata nilagaan. So isa sa mga specialty niya is syempre kansi.
Bali ang hamon baligya, may ara kami sang pata nilaga. May ara kami sang unod nga puro karne, tapos may ara man halo nga mga puro kasutlan. Type May na. perpilya, bindonggo, may heart, Uy. mga kwaho. With love. Hindi ay na, di ay. Bali ang hamon specialty, ang isa is lechon kawali. Lechon kawali, Ah, nakito. ang bestseller man na siya namon. Tatila mo yung lechon kawali. Bali, ang lechon kawali namon is 85 ang per serve, good for one person. May ara kami, kansi lawas. Kansi lawas, okay. Ang may bone marrow. Okay, ganahan ko na. Tapos pwede mo man siya makansi overload. Bali, ang kansi Uy, overload, may kansi lawas, tapos may unod siya, at may halo. Bali, kompleto. Kompleto, takila. Ang 350, good Ay, for okay, 3 to sige. 4 persons naman siya. Sige, anong oras mo mag-abli dire? Ang bali, 24 hours kami dire 24 sa main hours? branch naman. Mga customer niyo, mga suki dire, makalakat pa. Kalakat pa so far. Makalakat pa. Ibang high blood naman. So walang problema. So damo na lang ko order. Finally, makatilaw na kita og kansi diri sa Iloilo. Katilaw na tag kansi sa lain na lugar, sa Cebu, sa Bacolod, nakatilaw na kita. Pero karon Iloilo na punta. Uy, kalami sa babay. Lapot kayo. Hindi mo siya ingon na grabe yung kalapot, pero creamier siya gamay na naagyapon ng aslom sa batuan. Murag gyapon siya linat-an nga baka, pero creamier, mas oily, o mas aslom. Laman loob na bay. Cheers, be. Ay, kalami. Before ta motiwas og daghan kaon ani, make sure ginato na atutian is okay and ready sa any abnormal mga digestion. May gani kinako ani Live 3R. Live 3R idol mo nimo aid sa akong digestion to ensure nga okay ang nitabo sa akong katiyanan. So kad inom ko ani 2 to 3 times ako magpoop sa isa ka adlaw. Promise. Mo na ko technique kumukaon kung miski sa sama ani laman loob hindi mahilisan tarong. Live 3R mo mutabang para sa imo. So kung paninyo kung order mo na pa mo Hydol discount if you use Hydol code. Lechon kawali, na siya inani man. Tawang texture niya, guwapo kayo. Kami kayo, na siya fat layering. Idol kayo. Special sauce. I'm not sure, mangtubas man na. Murag gravy nila ba? Oh, okay. Kaya comfort food. Mang tumas din na sauce. Crispy. Mang timpla, salty ka pa siya gamay. Yung may pagkaluto, kay juicy. Una na to butangan ina to limonsito para mas mulami, mas aslom. Wow, butangan na to nagsili kulikot do ka buka. Halang ra ba kayo na? Cheers. Nami sa chili ba yun? Gaya-gaya man nilang kanon, no? Kaya pilit kayo. Butangan na to nagtambok. Lamian ko niya, promise. May timpla. Nga, maroy siya glinat baka, yung nato niya, aslom siya. Nga, gabi niya ka-brief, rich kayo siya sa beefness niya ba. Nga, ganyan ko sa combination of textures, laman loob, dili gahi. Na, ang unod na, ang taba, gelatinous niya. May klase ni, butante ni, experience eh. Kaya, kuha tag bone marrow. Ay, sura niya eh. Naray. Na, kita niyo mo, nagawas na noon siya. Pero sige na lang. Nay. Daghan na di ani. Oh? Na. Mao na kadaghana ha, napag yan mga bits na natagak. Kaya ngunjog ko isa ni si mga pinaka-the best na ako na-experience dito sa Iloilo. Bone marrow, with a heart. Ngunjog ko nagmahay na yun, hapit ko aning kansihan. Dagan pataglain mga pagkaon, matuan dito sa Iloilo. For sure, looking forward ko lami gyapon to. Nani nga food trip ako ganahan. Proceed na punta sa next food trip, let's go. Takto na. Exercise ko anyo niya. Kidlap-kidlap ng pananaw. Dol, next stop sa tong food trip, syempre atong giari, ang giingon nila na sabaw na mapapawaw jud ka. Nga sikat diri nga ginadayo jud og legendary nga patahan diri sa Iloilo City. Mong tanawan ni video kay pakita na ko sa inyo ha or sabay ta mo sa ani nga adventure sabaw. Aning isa sa mga pinaka-legendary nga sabawan sa Iloilo City.
So Dol, mauto nata diri sa Wow Sabaw. Literal gid nga Wow Sabaw ang pangalan sa may corner Valeria Extension, De Leon Street, Iloilo City. So basically mao niyang landmark kana na siya nga building ug syempre corner ug kanto style gid sila Dol. Yan nindot pag ilang style pagluto kay nakakahoy ra. Grabe ka solid. So mo na tanaw nato dito ang action. Pangutan nato ang tagiya, interview nato giunsa niya pagsugod. Let's go. Ako si Julie, ang may-ari ng Wow Sabaw. Nagsimula pa ito since 1949. Sakay ano ko pa, kay mother ko. Siya pa. Ang siniserve namin dito, yung maskara ng baka, saka ulo ng baka, dila, dinamix namin sa sabaw. Patang, may tiil man. Tapos, ang sikreto lang naman yung sarapan mo lang pagtitimpla mo, yun lang. Wala naman ibang sikreto, ha? Kinakantahan ko lang. Punta na kayo dito at matikman nyo ang kaibang sarap. Pinaghalong karne ng baka at saka baboy. So pinaghalong ka rin ng baka at saka baboy. Grabe, so mix. Pinaghalong sarap. Baboy at saka baka? Yes. So ano man na i-chop nimo, gagmay. Yes sir, yes sir. So si Bogart ang owner sa ni Nanay, ang tag-anak ni Nanay. Ang owner, sila yung owner ng ano. Si Kuya nagdala siya og Mix sir. Tapos halo yung tinatawag okay. namin. So bali i-chop siya. Yes sir. Sige. Pinaghalo talaga. So mix gid siya na ipaanit, na unod, na bukog. May atay, Ay may laman loob. May laman loob. may atay, may intestine. Grabe. Pila man ka kilo ka inani maurog sa baboy ug sa baka? Pila ka kilo per day? May higit siguro may higit 100 sa kilo. Mahigit 100? Yes sir. So, Grabe, 100 kilo per day. yes sir. So inana sila ka blockbuster. Pero ako excited ako mo try sa laman ang pata. Yes sir. Pata, sige, excited ko. Thank you so much. Wow, grabe na kuad. Ano naman kadamo? Gina sa ila? Damo sa ila? Dol, next stop sa atong food trip, syempre, Sabaw gihapon ta karon ug mao ni ang isa sa mga pinakasikat. Kauban na pud nako akong wow nga idol nga sa YouTubing si Cubs Chess from Team Canlas TV. Ayan, magkasama pa rin tayo. Kahit Salamat, saan tayo pumunta dito sa Iloilo. So ibang klaseng sabaw na naman to compared kanina yung inano natin. Ito ibang hatak, ibang atake daw, mapapawaw ka talaga. Oo, para siyang ano eh, parang nilaga na may kulay, na may malalaking tipak na mga Tama, karne, tama, ng buto, tama. parang ganun siya eh. So ang kagandahan nila dito, mix pa rin. Mayroon siyang baka at saka baboy. Oo, So excited ka na? halo, o sige. Ano, tiran lang ng Sige, ganito, no? ito yung murang version. Ito yung tinatawag nilang halo. May mga mix of laman loob, meron siyang karne. Karne nakikita ko dito eh, oh. Oh, Alam mo, yun. Karne, oh. May tanglad na smoky na peppery, oily. Tama, yung Perfect smoky ito talaga. lang, oh. Agree ako sa smoky eh. Kasi nasa pugon eh. Tama, tama. Yung kahoy yung ginamit, parang ganun. Para talaga siyang sinigang. Oo. Sinigang siya na fruitier. Kasi ang gamit nilang pambasin dito, patuwan. Batuan, tama. Parang santol. Parang santoliso. Doon, Puto oh. na santol. Para siyang mentos nilagay lang, no? Mura lang yan. Pang estudyante, pang trabahante, rider, so ano pa. Hawig na hawig sa idol sa ano, kansi. Ah, tama. Oo nga. Kaso wala silang bone marrow style dito. Oo. Yung sa kanila, specialty yung mukha, naong, Ito? pata, tapos mainly ganun. Tsaka yung balat. Ito, in order ko, special to sa kanila, tawag ito is laman. Yan yung nakasulat doon na laman. Ah, tama. Pata pala yun. Oo, Tapos may mga balat. Mga Collagen balat. yan, no? Ay, di ba? So, papabata to. Hindi ka na Pampabata. kailangan magpapabotox. Good for the heart and skin. No? Kita Ang mo laki naman. naman yan. Oo, baboy ito. Baboy. Mamay, higop mo ko. Ganun sarap. Karne nga ito ng baboy. Parang yung nagama ko. Kasi yung broth nito, may pork tsaka beef na lasa. Tama. Nilagyan mo ng asin. O, napapaisip ka kasi kapag baka, nilaga yun eh. Tama. Pag baboy, sinigang yun eh. Oo. Parang pinagsama. Ang kagandahan ng mga maasim, mawala agad ang bitbit. Oh my, may nakanindot. Sa isa pa, sabi daw nila, pampatalino daw tong sabaw to kasi may Talaga? utak. Oh, may utak oh. Sige nga. Sa akin na lang to. Okay. Tanungin mo ako ng ano, mathematics. Cheers. Or history. Who discovered the Philippines?
Alam ko yan ah. Sino? Miguel Lopez de Legazpi. Miguel Lopez de Legazpi. Yung kaibigan niya si Magellan. Ferdinand Magellan pala. Oh, kaya Okay. namaktan. Ang galing mo. Ang galing. Dahil yung sa Mamatalining utak, sabaw. minsan lang yun eh. Huwag kayo masyado maniwala. Mamaya subukan nyo, kumain kayo ng kumain. Utak ha. Minimal lang po ang pagkain ng utak. Tama, Masyado. tama. At paminsan-minsan lang. In moderation. Mamaya kumain ng Dr. Chester, yan ah. Grabe naging doktor. Dapat dandahan lang kasi may pupuntahan pa kami mamaya. Yan. Okay ka pa? Okay pa yung Okay chan no, natin? okay pa ako. Kahit hanggang gabi tayo dito. Bili lang tayo ng Yakult mamaya. Para everyday okay? Okay. Doon, salamat kayo na pati itoon nga Sabaw Food Trip with Team Canlas TV. So, try na nimo sila diri, gwapo kayo diri. Solid kayo lang kananan, barato pa. Yan, mapapawaw jud ka. Ano Wow. wow. Na food trip? Let's go. Let's go. Ayun, Ayun na naman, dala-dala na naman natin yung magkain. Dol, next stop sa atong food trip na ata diri siyempre sa sikat na Pancit Molo. Grabe ginadayo ginani diri kinay something special sa iyang sabaw. Excited ko mo tilaw. Pakita na ko sa inyo unsay gina-offer aning sikat na sabaw Pancit Molo diri sa Iloilo City. So, mao na ni si Kap Ising. So makita nimo na siya diha. Na siya outdoor dining, alfresco o syempre na siya indoor meaning air condition diri. Among gi-offer diri is kanang pansit molo, empanada, fish lumpia. Naman may kumbo nga may pansit molo, matilawan sa dinyo. Murag wonton soup, kumbaga sa Chowking. Oo. Oh, Ang wrapper niya do, lapad siya nga ang anong wrapper na. Ang serving is 90. 90 pesos. Ang fried molo balls 90. Ang empanada 40. Okay. Din ang fish lumpia 40. Puto na mo 35. Tilawi lang. Salamat kay Miss. Miss, unsay oras mo mag-open dire? Ang open na mo diri is 8:30. Close na mga 8:30 din ng gabi. Finally, masuwayan na gid nako. Diyos ko. So mo nga kanindot ko sa mo travel ka, makasuway jud kag lain-lain ng mga local favorites ug mga sikat na kananan. Tunata diri, syempre, ilang crispy fried nga molo. Sugdan na nato dayon. Nindot ni siya sa iyang sweet and sour sauce. Okay. Grabe yung crispy. Palami. More siya lumpia. Uy, alam yung timpla sa iyang unod. Ito pagka-peppery nga content o spice. O siyempre sa daogon gapon sa iyang sweet chili nga sauce. Basta natarong lang. Talas kanya guys. Kanidol, nakanindot silang fresh lumpia. Di na kailangan ng sauce. Nana siya ka-idol. So, diretso na ko kanana ko na siya sa ilaw. Nana ko na siya sagol ng sauce. Timplada na. Kumbaga, nana sila ka-confident. Believe it or not, imagine kung naman yung sauce kang fresh lumpia, gisagol na siya sa ilawom. So, dili na ka magkalas-kalas og sauce. Pero nakanindot, evenly distributed na yun siya, bay. Okay, man. Lapig maubod combination sa sauce, eh. Definitely one of the best fresh lumpia ever. Oo, mao na yun eh. Ang iyahang sabaw. Wow. Grabe. Grabe ka perfect hangover food ni bay. Dol, kung mahubog nga ni kadiri naglaglag ka diri dapit sa may Seda Hotel kani diri na area. Matreat gini mga over. Grabe kanindot ani. Karon ang yana jud unod be. Kalami. Maori gyud sa lumpia, di lang siya crispy pero grabe ka fresh. Grabe iyang unod. May pagkatimpla. Any Chinese spices sa ilawom. Ang meat, di wa gitipid, daghan-daghan yung meat in fairness ha. Kaagit niya ba? Hindi na ka di mag-rice. Yan naman yung wrapper. Nagay siya mga unod na bungkag na siguro yung molo sa ilaw. By the way, lahi sila glasa sa batchoy ha. Basta mo ingon mga pare sila glasa sa batchoy. Dili, lahi yun. Totally different. Lahi ang sipa o lahi ang hatak ni batchoy, lahi sa ni. Lahi ang lasa. More siya, typical Chinese na molo pero mas lamian siya, mas savory, mas rich. Tuomog dili bay. Nahurot na ako ni. Mas nalami gina pagkaon doon na ako. Saya di na ko sayangan na moments malabay ba. Naapas na tong empanada bagong luto kay giprito pa man ganina na excite beta sa molo. So atong suwayon di abliyon sa nato unsay sulod. Kanara na open. Wow, grabe oh. Mo na yung sulod niya para makita gini mo ha.
Grabe niya ka. Potato eh. Abunda siya sa gulay. Naaya po siya karne. Na siya chickpeas. Huh? Lasa po. Wapo yung dough. Grabe ka crispy. Di pa baga yung dough. Ay, nakanindot. Must try. Empanada. Solid food. Abunda siya sa gulay. Naaya po siya unod. Feel na ko healthy na ko. Chicharon. I-try good. Si Kap Ising. Lami gid yung pancit molo. Napon sila dito dumit dool sa may molo, sa simbahan, sa may molo plaza. Nasad sila ilaha dito gamay nga stall. Pero kanigid ang gwapo nga dining experience, kinay aircon. Makapahimutang juga lingkod, makalingkod kag tarong. Nanay na food trip ato ganahan dito sa Iloilo. Ug isa ni sa best food experience dito sa Iloilo. Hanap na po taglain na food trip. Let's go. Kasi na ta chanik. Busog naman ko eh. Dol, last stop sa tong food trip, gabi nang kabusog. Siyempre, naata diri sa isa na pud ka sikat nga sabawan legend diri sa Iloilo City. Nilagaan gyapon ni siya, pero dili ni basta-basta nga nilagaan. Kaya iyang unod is karabaw. Or dili ra pud unod iyang specialty, kaya ang sagol sa iyang sabaw is pampabright sa eyes, pampabright sa brain. Kaya naa siya tagtawag nga matok, mata utok. Mao'y sagol sa iyang sabaw. Mao na tong siguroon nga orderon karong adlaw, tilaw nato. Likod nako SM Delgado, daghan kay SM Iloilo City no. At bang ani is diri makitaan si Salamucan Inherited Pata Linaga. Linaga gyapon siya pero special na klase nga linaga. So naa siya fine dining ug na po siya alfresco. Tara, ipakita ta mo ang journey. So amo na yung silang suludol, na siya dining area. Dito na siya kananan dito ata ug na po siya imnanan mo. Ato ta dito ba interview na to ang bantay. Uy, ay gwapa. Uy, miss, may hapon sa imo. Yes, sir. Mayong hapon, sir. Available naman sa nilaga, pata kag mix. Ang mix namon, pata skin, unod kag heart. Ah, heart? Yung pata, yes, sir. Oh, may pa ang pata, may heart, no? So, wala na. Ang pata namon, sir, sa TL na part. Ah, so amo ni yung imong nilaga na Yes, sir. tawag ninyo. Ay, kagwapa gid sa nilaga ninyo, ah. Ay, gani ba, no? Gwapa gid so. Yes, Ay, sir. karabaw da? Yes, sir. Hindi yan, baboy. Hindi, sir. Oh, galing ah. So, karabaw gid, ah. So, dako gid na. Asa man ang anong mga parts, ana? Yung And, patalawa, sir, sa may paa na patalawas. part. Okay, Yes. paa. Tapos? Ito yung mix, pata skin, Oo, skin. Heart. Balbakwa. at Heart? saka Ano laman. na, heart? Pwede mo ipakita, miss? Yes, sir, ito. Wala yung ka heart. dako sa heart. Wala na heart enlargement na karabaw? Tapos ito yung laman, sir. Ayan yung laman. Yes, Oh, ang gwapa sa laman ninyo, oh. Ay, ito. Tapos, so basically, may mga laman at saka ano pang meron sa parts ng May karabaw? matok din kami, sir, sa nilaga din, sir. Anong matok? Yung mata at utak. Mata ko utak? Yes, sir. Ay, gusto ko yan para mag-bright at saka mag-bright ako eyes. Yung may menu din kami dito, sir. Yung So, ano? binagoongan na pork. Tapos Ano pa? may adobo kami na pork Adobo. din, sir. Amo ni Ilonggo style adobo. Yes, sir. No, meat, no. Ano ni Tapos miss? may giniling kami na set Giniling? na, sir. Doon na baboy? Yes, sir. May May egg itlog. at saka saging. Saging. Ah, parang saging fries. So, tagpila man ang imong pata? 120 lang niyang pata, sir. 120 pesos. Yes, sir. Okay. Ang mixer, 70 pesos lang. Ay, may mura lang. Yes, sir. Barato. Ang matok, 100 pesos. 100 pesos. Yes, Oo, sir. okay, pampabright na Matok. May anong oras kayo mag-abli diri? 7 a.m. sir, open na dito. Oh. Tapos yung close namin, 8 p.m. Every day. Every day, sir. Wow, sige, miss. Salamat, miss, ah. Sige. So, may pani, may heart, pero siya wala na, no? So, amo na niya ang matadol. Butangan niya og unod. So, na siya gamay nga unod, ikat niya into pieces. Siyempre, para added texture sa atong pagsima-sima. And after ana is pampabright. Amo na gid ni. No, uy, amo na gid ang iutok. Grabe, oh. Mabright ko ani, miss. Sure? Mabright gid ako, madato na ko ani. Hindi ko sure, sir. Sige. Ano yan? Lemon? Lemon, sir. Ah, may lemon girl. Social. Hindi lemon grass. Lemon na siya. Ano yan? Parsley? Celery social. Ayan, yung finishing touch ang taba. Diyos ko Lord, na atanan panggaw. Dol, last food stop nato karon na nadiri ang pagkaon sa atubangan. Syempre, matok. Kauban na po nako akong gwapo nga idol ng amigo, ang famous food YouTuber Kabshes from Team Canlas TV. Grabe naman, napakaganda naman ang intro mo para sa akin. Salamat. Lahat ng segment. Salamat, kasama natin ang one of the famous in Cebu, Idol Steve. Salamat. Anyway, thank you sa pagsama.
So ngayon, ito na talaga yung last natin. Kasi kailangan na natin mag-fasting, mag-diet at magpahinga. Totoo yan. Totoo yan. Namimiss ko na yan. Medyo sunod-sunod kasi kapag Oo. nandito ka sa Iloilo, hindi mo mapipigilan Oo, eh. kumain kasi kahit saan. Pero masarap na kainan. Tama. Grabe itong Iloilo na to. Solid. Doon ka lang makapagpahinga sa bahay nyo. Nasa Iloilo Doon ka proper ka. makaka-relax. Anyway, ito Cubs, ito yung matok. Matok. Mata at saka utak. Uy, Or utok sa Ilonggo. Interesting. Siguro mas tunog putok batok. Matok, putok matok. Tapos linaga pa rin yung style, kagaya ni Wow Sabaw Okay, kanina, oo. linaga. Pero mas modern. Oo. Tapos, ito yung kagandahan. Wala siyang lemongrass pero may lemon. Ayun nga. O, di ba? Wala yung grass. Walang Yung lemon lang. Din, walang Oo. damo. Sa pinipiga pala yan. Para Pinipiga mas natin. maging tangible pa yung flavor. Oo, tama. Citrus. Yan lang Galing, natin, ah. Imbes na kalamansi yung nilalagay dito sa sabaw na to, abay lemon. Pang Tama. international. Para siyang Bisco. milky yung kulay, no? Tama. Para siyang may cornstarch na natural ano siya. Pero hindi, galing sa skin na pala. So natural ano siya. Oo. Natural Parang starch. Tawag doon, collagen. Collagen talaga, rich eh. Yan, no? So Yan, nandito yung mata, pinalapalan na nakita mo namin. yung mata Ay, oh. grabe namang mata Oo. yan. Kasama Oo. yan yung likod eyeball niya eh. Parang mouse ball, mga batang Ito, 90s. ito yung pupil, ito yung teacher. Tsaka principal kasama niya. Oo nga, no? Utak sa akin. Ito yung utak pala, tignan mo. Pampatalino Oo, yan. Left ventricle. Ay, hindi pala yung utak. Ano yung tawag? Left side. Pampatalino yan. Sa akin, pampalinaw ng mata. Sige. Ito, oo. Ay, Ito yung black solid, ah. marble, oh. Meron din siyang taba pag gusto mo tignan mo. Taba Ay, yan, no? Ay, grabe naman. Nilaplap. Sige, kuha ko ng utak Ako, lalagyan ko na ng kanin tong mata. Grabe. Ang galing ng mata. Parang kang ngumuya ng patatas na malambot. Luminaw ba? Tapos mashy siya. Mm. Parang marbled potato na malambot. Ang ganun. So wala siyang parang yung sa isda, yung matigas? Wala. Ah, seryoso? Sabahin ko dyan ng buo. Try ko Parang kumain ng ano eh. Parang prutas na pinalambot. Try ko Ito buo. Wala. Sa isda yata yung may ganun eh, no? Ayos ko Wala, meron ka ba Oo, nakain na bilog? Wala, no? Oo nga. Lahat ka parang... Kain lahat. Parang siyang taba na may konting laman. Galing Napansin mo yung lasa? Ang ganda ng blend nung yung asim ng kalamansi, tsaka yung lasa ng cilantro. Ay, may cilantro pala siya. Kaya pa may green-green. May konting hanggang sumabit. Kasi may sili labuyo Oo. siya eh. Tapos ano siya, yung lemon, iba talaga yung sipa ng Oo. citrus lemon. Ang klase nung lasa. Mm. Hindi siya yung pangkaraniwan na nilagyan mo lang ng kalamansi. Ito Tama. kasi lemon talaga. Baga lime, parang gano'n. Solid. Tapos Ang yung... rich. Oo nga, rich siya. Sana all rich eh. Tapos yung yung utak niya sobrang creamy. Para na siyang sobrang creamy na atay. Yun ang kawig niya eh. Yan naman ang mga ano talaga ng utak eh, no? Ganun talaga eh. Ito yung taba, Creamy. sorry Kaka-konsensya tayo nito. Magji-gym na naman tayo nito. Gym, fasting, tapos diet ng konti. Isa sa mga pinakamasarap na sabaw dito for sure, sa Iloilo City. I agree. Anyway, Dol, amo na niya mong last na sabaw food trip. I-try yun ninyo. Kung maaari magani mong Iloilo City, pag pupunta kayo dito, must try tong si Salam Ukan. Kasi sobrang sarap. Meron pa sila ibang mga putahe, gusto nyo naman. Kaya nyo ganito. Ano, gym tayo? May gym sa harap Ay, doon. oo, nandun. Nakikita ko nga dito eh. Pero Kailangan ko na kahit treadmill lang. Mabilis lang. Pero mag-Jollibee muna kayo tayo. May Jollibee din. Magji-gym na tayo. Lakas ng calories yan eh. Aning atong ultimate food trip sa Iloilo. Hilig kong matamis, kaya makaon ko ang mata, mabright ko. Natuon na to ang few of the best na mga pagkaon ng pambato. Sama nilang presko ng mga seafoods nila na paluto. Siguro, lami sa diri may pagka-timpla. Aside sa timpla, indot ang vibe. Dayuhon ng sikat na karinderya na nag-offer og exotic na biga-biga. Tinatawag na uterus ng baboy. Kung saan, Sa babae? Ay, yung piglets mo malaki sa loob ng tiyan. Tikman nga natin if may mararamdaman ba tayo. Sige, cheers. Mukaon og the best whole native chicken in Lasal. Bisaya lechon manok. Subuo. Mag-dessert ice cream sa isa ka hidden gem na nag-offer of exotic flavor sama sa Batuan ice cream. Baton cheesecake. Pampaasin po siya dito sa Iloilo. Batuan? Yes. And also we have KBL. Grabe, KBL flavor. Yes, KBL flavor. Kung tanawan ning video, aron makita ninyo ang few of the best food spots diri sa gwapa na syudad ni Iloilo. Dol,
Dol, first stop sa tong food trip, mangita agad ta og authentic na mga Ilonggo dishes, karinderya style. Ug isa ni sa mga pinaka-idol ng mga local favorites diri sa Iloilo City, ang Cyrus Eatery. So ang atong atoon, diri mismo sa bag-o niyang location sa Central Market 2nd floor. Gwapo kayo ang Central Market, gabi. Imagine, mura siya kanang klase nga public market, pero mura siya mall style na. Nana siya gwapong hagdanan, niya limpyo kaayo itsura ug ambience. Sa babaw niya na area nga puro kananan. Isa sa food stall ana nagpwesto is syempre kaning legendary na si Cyrus Eatery. Kay since 1968 pa gid hatag og authentic Ilonggo dishes kalipay sa mga lokal ug mga turista. Mo na ato tanawon, let's go. Aside sa nag-offer so classic mga Ilonggo dishes, so na sila gi-offer nga unique nga laman loob na stew or gisado nga mo'y atong tilawan kay mao na ilang best selling. So tagtawag nila biga bagay na nato. So mo nang pakita na ko na yung video. Yung biga-biga, yung lamang loob or tinatawag na uterus ng baboy. Kung Sa saan, babae. Pero wala siyang intestine. meron din. Meron din halo. Oo, may halo. Nakahalo. Sige. So ma-order ko natagpila mo serving 75. Meron kaming karne prita or beef steak. Oo. May atay ng manok. May Balenciana kami. Uy, may ayan. bupis, pork chop, at saka fried chicken. So damo pa mga salamat Nay. Okay, you're welcome. Dol, so nata diri silang kusina kay nagluto sila sa ilang biga-biga. Na sila yung next batch nga hilaw pa gid siya. Nga grabe mo jud yung naong murag siya intestine. Nga ang finished product niya is naana sa kilid na siya finished product katong earlier batch. Nga iyan ay balhin tanong ipakita na ko ninyo. Manganta mga Cubs! Manganta na po mga Cubs. Yeah, Parlong Channel. Channel mo to eh. Ay, ganun ba? Oo, bakit nagmamanganta na tayo dito? Mga bay Cebuano, mga unta. Mga unta, okay, unta. sorry. Amo ni ang atong first stop sa atong Iloilo's best of the best. Siyempre, pag mukaon ko og few of the best mga kananan diri sa Iloilo, kuyog sad nako ang best food YouTuber Grabe naman. ng Pinas, si Tim Canlas, Cubs Chester. Grabe naman yung intro mo. Thank you for having me here dito sa Idol Food Trip Channel. Siyempre, malaki yung bayad ng ako, ikaw. Ay, walang bayaran na nangyari. Wala dito. pala. Walang Joke gano'n. lang. Pero ang haba ng intro mo, pero parang nagigits ko eh, kaya nakaka-touch. Kaya salamat, Idol Food Trip. Thank you for joining here. So, Thank you, ngayon, thank you. nandito na yung mga specialty ng Cyrus Oo nga Eatery. eh, pang karinderya talaga eh. Kaya nga mga unique din yung iba. Kagaya nito, ito yung tinatawag na biga-biga. Biga-biga. Oo. Yun yung parang bahay bata. Uterus. Tama, uterus. Ito naman yung bupis version nila. Bopis, para siyang minudo, no? Kasi sa amin, grind talaga eh. Parang, Oo nga. Tapos ito yung adobo version ng Ilonggo. Okay. Iloilo. ang ganda ng sabaw, ang ganda ng cut ng meat. Tama. Oo. Lokal na pagkain. Tama. Pansit molo. Pagka napunta ka ng Iloilo, hindi lang lapas batchoy or batchoy ang kailangan sa bucket list mo eh. Pati pansit molo. Tama. Sige. So, nandun yung parang wonton, wrapper. Molo. Yung halaman niya, chicken eh. Tapos meron siyang chicharon bits. Init pala. Garlic yung chicken soup talaga. Tama. Nandun yung lasa ng chicharon. Tapos ma-oily talaga yung sabaw niya eh. Yung chicharon, kahit saan mo ilagay na soup yan, nasarap eh. Tama. Kaya ba't wala siyang pansit? Kaya nga, Pansit molo eh. first time mo dito, di ba? Ganyan na ganyan ako nung first time ko sa LA. Sige, sunod. Kaya mo ni Kaunon ang bupis. Subukan natin yung Sabi bopis na saya, yan. bupis. Oh. Sa inyo, bopis. Yes, bopis. Letter O. Sa amin, BU eh. Check. Cheers. Ito yung asim niya, parang asim ng candy, parang fruity. Oo, ma-fruity. Tama yung sinabi mo kasi may tomato na siya eh. Para siyang kilawin, no? Talagang oily niya. Kasi, well, normal yun pagka bopis, no? May mga mantika talagang lalabas. Tapos may taba. Tama. Ang ganda ng texture din, combination. Oo. Yung atay, laman, loob. Yung lambot, yung meaty, magsama-sama. Sige, excited ako dito sa kanilang Adobo, no? version, no? Ganda ng cut ng meat, eh, Tiyan mo? Maliliit siya. Oo. Tapos yung sabaw, orange, Oo, ma-orange. Parang uso sa kanila orange lahat, no? Kaya nga. Tignan Okay, natin. Okay. Asim to na hindi fruity. Asim to ng suka, definitely. May asim pa rin. Adobo eh. Ito yung makakawig sa atin kasi may konting taba, tapos may asim pa, parang tayo.
Oo, totoo Konti naman. lang yung taba. Konti lang. May asim pa naman talaga tayo. Pati ikaw, pumayat ka. Pumayat ba ako? Oo. Thank you. Anong secret mo? Kumakain ako sa vlog lang. Kawawa naman. Kayo, Kawawa sa life pag lang. nakita niyo po ako sa vlog kumakain, yun lang po yung kain ko. Kawawa. Kaya pala, pumayat, gumanda yung buhok. Transform. Ito na talaga, the main event for this Okay. time. Si Biga Biga. Tikman nga natin if may mararamdaman ba tayo. Sige, cheers. Wala akong nararamdaman bukod sa nasasarapan. Ang sarap nito. Tama, ang sarap. Ang sarap. Ang lambot. Ang daling malusaw sa bibig. Wala tong anggo pero usually dapat mango to. Dapat meron to eh. Laman loob to eh. Nandun pa rin yung asim. Yung anghang niya, may spice din talaga, may kick. Biga-biga, hindi ka magkakamali. Pag pinili mo yan, Hands down. sulit. Ang sarap. Ngayon lang ako nakatikim niyan. Kung bibigyan niyo ako ng kung saan ko siya ihahawid, mas hawid pa tong adobo. Ito oo dito nga, sa no? adobo Oo, nila. tama ka. Dahil ang ganda ng lasa niya. At perfect to pang pulutan. Tayo naman. Mamayang gabi Oh, bilog. bilog. Pwede yan sa gin bilog, no? Oo, tama. Anyway, Dol, first stop pa namo ni Idol Cubs Chess diri sa dami Iloilo pa. City. Daghan pa may tuon na mga damo na mga namit na mga pagkaon di sa Iloilo. Tama. Abangan pa ha. Salamat sa pagsama sa first episode. Punta tayo sa kabila. Punta na tayo doon. Kita-kits na. Let's go. Let's go. Tara na. Tara. Uy, take out natin, sayang. Ay, kay cameraman na lang na yun. Kunin natin. Hindi na lang kay camera. Dol, next stop sa tong food trip, syempre. Ano yun sa ginato ang one of the best inasalan diri sa Iloilo City, si Rawitz Lechon Manok. Di ni basta-basta yung lechon manok ha, kaya yung lechon manok Bisaya. Mao gyud ang term or native lechon manok. Buogin ni siya, naa siya ihang own timplada. So nakatilaw tag klase-klase mga Bisayang lechon manok sa Bacolod, sa Cebu ug sa ubang pang lugar. So ang Iloilo City, unsa man di lasa sa ilang Bisaya lechon manok. Mong tan-awon ning video, ipakita nako sa imo ang adventure aning sikat nga Bisaya lechon manok. Ug napad sila ang gitinda ha. So ato sa kaunon, let's go. Tay, may hapon sa imo. Oo, nga po. Ano nakakadugay diri nagtinda? Ako lang super 20. 20, over 20 years na. Ah, okay. So ano yung specialty ni Rawitz lechon manok? Ang Bisaya. Bisaya lechon manok. Manok. So buo. So imo recipe gid ni ha. Ah, tuod. So anong oras ka mag-abli diri sa Alas office? 6. Sa aga. Sa Central Market. Alas 6 man. Alas 6 gid. Na matapos Napuli alas 5. alas 5 sa hapon. Everyday tay. Salamat kayo. Excited na kumakaon sa imo. Legendary lechon manok. Ayos. Order ko ha. Oo. Dol, naa na gyud ang mga pagkaon sa Tubangan. Siyempre, ang ilang iconic nga inasal whole native lechon manok. Naa na sa Tubangan, buo. Pwede na nimo ipachop, pwede nimo dili ipachop. Depende ra gyud nimo. Kani akong case, di gyud ako ipachop para makita jud na ninyo. Yan kani, siyempre, di matod pa ni tatay kay iya pagluto gyud ani iyang inasal with heart. Tinuod gyud ay, literal. Napoy lang pinakurat na suka gamit is mo na siya ang gamit nila is sili kulikot bay. Arita sa ilang heart. Pilam ni ka manok 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 kabuk manok sa isa ka stick na heart. More sa batikulon, na timplado gud siya, marinated. Parat-parat sa gamay, pero ang nakalabaw niya is smoky gud siya. More sa pulutan gud bagay kini nga parisa nimo og hard or whiskey or brandy. Kaya yun. Mao na gini ang manok, humok kay siya. Oh, native na ha. Tanggal do. No. Ay, humok siya dul. May siya pagkatimpla, marinated good siya. Nanadyo ng lemongrass, tangalid na lasa, pero sa breast part man to siya. Paano ko siya kuan be? Cups cheese? Ano ginagawa niya dito? Akin yan. Nahingi ko na pala. Oh, Pahingi ah. sige po. Team Canlas? Ano naman siya diri? So, tilawan natin yung drumstick eh. Ay, humok. Ano lami? Ah, gabi ka humok. Tingnan ako, dili ni native. Hindi mo siguro ni native. Native nga yan eh. Ayan o, puro native yan o. Okay, sir. Chow food crawl. Ano saan sa diri? Okay, native ito gini. Tuon na lang kita native ni. Mga tao, kalit-kalit trap nga, nagkaon ng tao. Na lasa jud kayo, naagod ang lasa sa lemongrass.
Mild ra kay ang pagka-saltiness pero solid jud kayo way. So makaingon jud ko nga lami gyud ang inasal sa Iloilo kay mga ano, syempre. Pareho. Walang ganito Sausawan sir. May sausawan. Sino ka sir? Nadaan lang po. Ah, Thank you. cameraman yun ni Team Canlas. Sa sobrang sarap siguro mag-hallucinate yun ta. So wata kay bao daghan na mo abot ng mga tao maski unsa kalit ra gyud sila. Tungod siguro ni sa kalami. Basta kay ingon ako lami gyud ni kay syempre ang Iloilo City mao gyud original home of the chicken and asal na sila. So mo na lami. Kung mari mong Iloilo City, ari agad si Rawit's Promise. Lami gyud ang native lechon manok or yung Bisaya lechon manok. So yung nani nga klase nga food trip ang ganahan. But before that, to sa ni paliguan mi. Ano mo niligo para lami. Ay kaya ko. Tuloy tayo. Hanap ako naglain na food trip. Ito tas pinakalami. Let's go. Dol, next stop sa atong food trip, siyempre mag-dessert sa ta. Kaya para pud manggahi ang mga uwil-uwil sa atong kalawasan. Diyos ko. Pero dili ni basta-basta nga dessert shop, no? Kaya ang few of the best of Iloilo City, flavors aning ice cream. Batuan ice cream, KBL ice cream, Kakanin ice cream, ug uban pa ng mga unique flavors na ice cream only here in Iloilo City. Grabe ka unique. Kung tanaw ng video, ipakita na ko sa inyo. Kung mukhaon ta. So, damo-damo. Marami tayong flavors of ice cream dito. So, aside of that, meron din po tayong mga local flavors or mga unique flavors. Si Batuan Cheesecake, pampaasim po siya dito sa Iloilo. Batuan? Yes, Batuan Cheesecake. Ginawa po siyang cheesecake para mag-neutralize yung ang asim niya. And then, we also have Bayi-Bayi. Ilonggo delicacy po siya. It is a ground glutinous rice with coconut. Parang espasol siya, pero less powdery. And also, we have KBL. Which is Grabe KBL flavor. yes, KBL flavor. Instead sa baboy, ginawa po siya nating buko. So kajos buko lang Ay, po KBL pa rin, siya. no? So Yes. safe. So ano pang special unique flavor meron? And then meron din po tayong banana turon. Uy, banana turon flavor, hindi yung banana turon. Hindi. Ice cream pa din po siya. Bali, banana milk, tas may turon chips po siya sa itaas. Sige, so far, marami pa kayong ibang flavors. Mga basic na mga ice cream flavors, nandun pa rin. Chocolate, coffee, mango, may mga ganun pa rin. Yes. Okay, I understand. Sige, alam mo ba sa Dumaguete, meron silang alcoholic ice cream, Red Horse ice cream, Tadway ice cream. Dito sa Iloilo City, meron silang KBL, Batuan, tsaka unique na mga ice cream. Sa pagkain naman, grabe ka, idol. Uy, idol. Dol, okay lang na itong ice cream sa Totobangan. Grabe ka, unique na nin ice cream. So, mo sa Batuan, medyo brownish siya gamay. Na-share ka ng mga small bits of, I think, ground niya siya ng fruit Batuan. Yan, na-share cheesecake o gray hams. Kaya mo yung neutralize sa kaaslom sa Batuan. Texture-wise, tungkol din sa iyahang gray ham. Lasahan mong gray ham, pero naa dito ang cake sa aslom. Definitely na ang cheesecake. Or grabe niya ka-creamy, nanagin siya bits of grainy nga saan texture tungkol sa iyang cream. Or lami siya. For sure, lamian mo ani, mukhaon mo ani, kung aring Iloilo. Next na po is KBL. KBL is kadyo. Baboy lang ka. Sabaw mo na siya ng delicacy. Kanan nandiri sa Iloilo, pero ilang himog flavor. Pero wala siya baboy, buko. So na siya pagka-buko, more sa buko. Yung pinakadool din niya, buko lang ka. Ano siya, may flavor ng sakasikat na ice cream man, Selecta o buko lang ka. Ang kanin, kuha niya. So ganahan ko ano yung ang pagkabuko na andan sa tong flavor ba. So naata diri ang katong bayi-bayi. Ang buko sa ng bayi-bayi. Ito pilawon di. Or gyapon siya vanilla o texture vanilla of now. Ano siya pagka-bits o brownish nga bits o pieces ba. Bilawon ko. Nasa sticky rice flavor. Bawa na ko sa itong bayi-bayi, naka-imagine ko. Mura siya ganang na pagka-smoky gamay nga bits of lubi. Bantay ka mga kaon kag bayi-bayi. Mo sila sa nakakakanin diri sa Iloilo. Nasunod kaning ang banana turon. Ang banana turon kinaa siya fried wrapper. Kuha na to.
fried wrap. Uy, lami ang bay-bay no na siya aftertaste ng lamian ga. Kani ang Mura siya banana ice cream. Nga lang siya ay wrapper sa turon. Creamy yapon siya, milky na pagka-milky. Kanindot, surprisingly, di siya grabe katamis. Pero kung best ani, akong ganahan, bay-bay. Nindot yung mga ice cream, consistent good siya sa pagka-creaminess niya. Na pinakunilig ka dessert, ari ka dali sa happy ending. For sure, happy ending yun ang resulta sa imong adlaw. Kung excited na ko sa itong panihapon, let's go. Secret sa tanawa next video. Dol, last stop sa atong food trip nata diri syempre sa sikat na Iloilo Fish Port Complex na paluto. Kung asa syempre murag wet market og mga different kinds of seafood. Kung asa ka dapat dito ka mopili. Ug syempre kung makay mapilian sa kilid sa unahan na ay paluto or seafood paluto. Pili lang kaunsa ng mga food stall. Kung tanawan ng video ko yugi ko kay mag-adventure ta mangpalitag mga seafood and syempre dalo nato sa mga paluto area og mga aon taglami. Tara, let's go. Napod dito, daghan pa kayo naglinya, naglaray. Kani 250 ang kilo ulo, dagko kayo oy. Labi kini siya isabaw tula. Tapos napo siya mga klase-klaseng shell. Kani scallops. Nalain siya rin klase scallops, nanay nakatangtang na daan siyang shell. Ug dripod na po klase-klaseng pasayan. Naa siya mga shrimp 200 to 300 to 90 to 300 ang kilo. Haggard na kayo kay grabe last na ginako ni na episode. Daghan kayo diri isda gyud, grabe ka chaotic, guwapo kayo. Uy, ba't nandito ka? Vlogger ka! Ay, Vlogger? hello po! Ba't ka nandito? Hello. Wala, Nasa market? namimili lang ako eh. Ay, galing ka pa Pampanga? Oo. Namimili ka lang po? Hindi, napagutosan lang bumili. Tapos babalik din ako. Balikan lang. Ah, sige, ingat ka. Ingat ka din, Sige, kita-kita tayo. Idol. Miss you too. Grabe, Cubs cheese. Grabe gito diri dol, so daghan kay mga baligya. So tuon na to dito sa unahan, napo si klase-klase ng mga pasayan na tiger prawns, na ay kasag. Tapos yung mga kasag, mga prawns, tiger prawns, na siya binga dol, tanawa dol, ang binga. Ay dula, na siya binga oy. Sa kani ganahan sa kuan nga isda oh. Kananda kog mata ba. No. Grabe, kipila kilo? 380 sir. 380 nga lami kay na. Sarap to sa sabaw no, at saka ihaw. So ari jud ko na ganahan ani nga lugar kani diri. So diri gid una siya scallops diri, ready-made scallops. Iibot na nila na po sila klase-klase diri pusit na ay lumyaga, na ay small squid, na ay pasayan, syempre kani nakakat na daan no. Idol kaayo, limpyo kay pagkakat, diretso na ihaw, salt, pepper na lang. Pero kani akong ganahan tiger prawns. Pila kilo ani bossing? 600 pesos kani. 280. So order na ko ginay-hinay. So good ko sa tiger prawns. Ari di mabagsakan mga isda, mga seafoods. Marami dito. Seryoso? Saan pa galing yung ibang isda? Concepcion, Banate, Estancia, Palawan. Ay damo no? Sige. So usually pag anong pinaka the best na isda dito? Mga top 3 the best isda na pwedeng kunin. Lapu-lapu, mga malalaki, mga pang sweet and sour table size. Kung malalaking isda, anong klaseng luto pwede? Sweet and sour, butter, sugba iyaw. Sugba ihaw. May sabaw? Sabaw, may sigang. Pwede? Pwede. Anong style sigang? Sigang ba? Sweet and sour. Ano na? Maya-maya? Maya-maya. Maya-maya. Talaba, may sipon doon, no? May Talaba? Tagpila kilo? 100. Saan asa man nagikan ng talaba? Marotak. Okay. Sige, ganahan ko mag-order. Salamat. Anong oras mag-start diri? Alas 12, umaga. Umaga hanggang? Gabi. Hanggang gabi? Alas 11. Araw-araw yan. Grabe. Ang paluto, anong oras mag-start? Araw-araw din. Ganong oras din? Alas 12. Parehos. Kung mag-open ng fishport, ganun din ang paluto. Yan. Solid. Sige, mag-order ako isda. Ako, Dol, order ako ng talaba. Dol, pagkakain ako ng talaba, anong pwedeng mangyari sa akin mamayang gabi? Masarap yun. Pa-condition sa katawan yan. Uy, delikado, pamparami. Sige, order ako. Nasa lobster, Dol, oh. First time ko kitag lobster sa isa ka merkado. So, pila kilo ni sir? 350 lang sir. Pang kilo lang, dalawa. Ayan, sige. Tapos pang sugba, so natay dako. So natay 300 pesos. So timing. So I think mauna lang sa ato ron kay busog naman sa entero adlaw. Presko pa na dol ha, naglihok-lihok pa na. Di nga ni sa Iloilo. Grabe no. Fresh pa no.
Dol na natong order, ato na ni siya ipaluto dito sa paluto nila. Let's go. Mangita tag stall. Stall number 27. Okay, stall number 27. Damo. Uy, may mga ano pa sila diri dol, oh. Classic-classing. Uy, hello. Stall number 26. Okay, number 26. Napay 25. Ay, guwapa, oh. Hello. Number 25. 24. So, by number siya. Guwapo kayo lang stall diri kay by numbering. Grabe ka, idol. 21, 20. Grabe, oh. Oh, dito ka na naman. Palagi kita Nasa nakikita. stall number 16 ka. Namimili ako 16 kasi 16 ang anniversary namin. Kaya dito dapat 24 kami kaso sarado birthday ko yun. Ay, ganun ba? Kain na lang tayo, sama sa bibigyan na lang kita. Ang dami ko nang pinapaluto. Ano, paluto ka rin? Alam mo, 6 lang tayo. Pang isang barangay. Sige, take out na lang natin. Ayan, sige, take out. So, Sige. hindi sayang. Mura na. Oo nga, tama. Mamili dito. Sige, paluto na tayo, idol. Amo na niya akong ipaluto. Miss, paluto ko. Oh. Paano ba yan papaluto? Ano pong luto? Sige, so kani is sige, buttered chili garlic. Kani talaba ano lang. Tapos ulo sabaw, 2 kilawin, ang usa sugba. Pwede. Thank you ha. Naigi pang luto po uban mga sudan para kay Team Canlas TV kay nakakita naman sa midere. So naagid siya dito na appeal. So nagpaluto po siya giyahan na siya lobsters o buttered shrimp akong gi-order. Nya siyempre nag-ihaw po sila sa akong isda, sinigang or sinabuan na kanang isda. Mo na gislunod na sinabuan ng isda, luto na siya. Then sunod ang kilawin, is gitimpla na akong kilawin. Nya lastly kaning talaba para presko po jud kaayo. Gilimpihan na po din siya ang talaba. Ready na to go outside. Grabe ka solid diri. Uy, makita gid nako. Mo ninindot na kananan kay murag pangbalay gid na style ba. Tol, tunawa dol oh. Sos lami atanawon. Nangaon na mi diri murag piyesta kuyog ng syempre the Team Canlas TV. Na diri ang the entire team. Si camera woman, si Cubs Chess, siyempre si cameraman, at saka of course nandito din si Chow Food Crawl, nasa likod, hindi nakikita. So diretso to, sobrang raw lang, kaon lang ta. Kalami. Mura gid siya tinuwa. Ang style niya sa sabaw sa ilang kinigang. Mura siya tinuwa, pero aslom. Nana, tungod sa iyang batuan. Uwi na ako. Burst ko kay Idol, nahan ko. Paul. Nga kani na ang isda. Nga diri ang ilang mata. Kuha na to. So kani mga pa-bright na to ba? Sino yan? Ang fresh ko ng isda. Grabe. Parang mukbang na yun. Kaya ka. Oo nga, no? Ayoko. Kani is kinilaw niya. Masuyo ka. Kami, kinilaw. Dama ang presko sa kinilaw. Ang iyahang sili sa kulikot, factor ayo. Kala ko ano, May pagkahimo. Grabe ka sa ibori. Lasa kayo. Butter, ang lamas. First time ko to. Ay dula eh. May pagkatimpla. Weird. Sinugba. Na, laning version ha. Arame. Siguro, lami sa diri may pagkatimpla. Aside sa timpla, ndot ang vibe. Nga, presko kayo ang isda. Talaba ba yun? Ah, sige ah. Steam ni siya ha. Dalawa daw. Grabe oh. Lobster boy. Ano man ang trip niya? Hindi ko alam kung ginawa. Delikado lang eh, matusok ka. Okay lang, simple lang eh. Kailangan siya may suka. Sarap na ha? Ganon? Sobra. Sarap ng sabaw nila. Sarap yung sabaw. Hindi ko pa natikman yan eh. Yung sa may bato, yung sinigang na batuan, hindi siya maasim na maasim. Comforting. Ah, ganon. Fruity siya na type. Sarap sila. Masarap ang batuan talaga. Kaya demand siya sa ibang lugar eh. Sarap lahat. Like ito kayo. Ito oh. Tsaka kilawin. Uy, hindi nyo tikman yung kilawin. May kilawin nga pala. May kilawin dito. Diging mukbanger na ako ah. Naka-video pa oh. Nabigla yung son ko. First time ko mag 1.5 rice. Seryoso?
half rice lang ako or one rice. Kahit sa vlog? Oh. So nasarapan ka talaga. Talaga, oo. Minsan lang to. Yung sabaw. Minsan nga lang. Ang bigat na nga ng tiyan ko, nakaramdaman ko na eh. Konsensya na tayo. Lakin ako. Lakin. Lakin to eat. I don't care about calories tonight. Grabe, pakaon, scabses, oh. Not calories. Ay, moments, memories. Tama, yun maganda. Not the calories. Tiwa sa may kaon diri. Outro sa ta. Dol, mo na to ang atong last episode or last food trip sa atong Iloilo food trip. Grabe idol, ang pinaka-last, ingon jud kog isa sa mga pinaka-the best na seafood experience nako. O for me siguro mo pinaka-best gud sa Iloilo food trip. Kay grabe na tilawan jud nato ang lamian na presko na seafoods ni Iloilo. Hi, salamat. Nag-enjoy ko tanan mga pagkaon diri sa Iloilo. For me, lami gyud something new. Uy, kauban ako si Cabses from Team Canlas TV. Thank you sa pagsama sa Iloilo food trip ko. Sobrang enjoy ko. Hindi lang sa pagkain dahil nandito ka. Nandito ka rin. Kaya nakakatawa gumawa ng mga content kasama si Idol Food Trip. Alam mo to, batak na po to sa mga lakaran dyan sa labas. Kaya nakakatuwa na meron kang kasamang ganon. Sobrang pag may energy siya, nagkaka-energy din naman kami. Maraming salamat. So ito yung last episode natin. Ano para sa iyo ang top 3 favorite mo na food spots dito sa Iloilo City? Sa Iloilo, number 1 sa akin, syempre Lapas Batchoy. Okay. Gusto ko yun. At hindi ko masabi kung anong favorite ko dito sa Paluto, pero parang lahat masarap na seafood dito eh. Tama, no? Paluto, no? Parang yun yung tumatak sa akin ngayon eh, sa mga kinain natin. Tapos yung biga-biga. Ay, agree. So yun yung top 3 mo. Ilonggo food, yes. So si Iloilo para sa iyo, ano na siya? Sabi ko nga, kung hindi lang ako Kapampangan, dahil bias ako, Pampanga yung para sa akin number 1. Siguro Iloilo yung number 1. So dito ka sana titira, no? Kung hindi ako Kapampangan, ha? Basta in the next future, iba na naman yung lugar na pupuntahan namin ni Cabses from Team Canlas TV, no? Kita-kits sa ibang lugar. Kasama ko, Idol. Siyempre, if ganahan ka mga klase-klase mga pagkaon, mga nindot o na experience, siyempre, subscribe Team Canlas TV sa iyang YouTube, ha? Ayaw kalimot. Grabe yung food trip. Po, kung nanonood ka ngayon, tapos di ka nakasubscribe or nakafollow, pindutin mo na yan, Idol Food Trip. Yan. Sige, salamat kayo. Hanap na po tagline ng food trip. Let's go! Titiritit!